So, good day sa mga kasama natin sa MAPE, no? Sa mga teachers. Oh, shout out dun sa MAPI and Sports Society. Hanapin ko nga yun. Ha? Oh, basta yun. MAPI and Sports Society. At saka yung MAPI teachers na group. And dun din sa sa mga colleagues natin diyan na sumusuporta sa ating mga ginagawang mga videos tungkol sa MAPI grade 8 level pa ako eh. Sana mabot ako dun sa may marami pa akong time gawin yung ibang mga ano. Pasensya na po sa voice ko kasi nga bagong may hangover. May hangover pa talaga. So kung nanonood po yung may nanonood, siguro walang manonood kasi naka-live ako sa page. And hopefully, yun, makapanood naman. Mm, makapanood. Uy, naka-ano lang pala ako, naka 50 seconds, something like that. Alright, so, what I'm doing right now is I will be kasi nga bumili ako ng yung dati yung sinabi ko sa inyo na na sound card doon sa tutorial ko. Yun na, dumating na yung sound card kasi wala ako noon eh. What I have is or are interface. Ito namang sound card interface or V8 sound card interface is magagamit din sa mga pag-live ninyo. Ito yun. This kararating lang. Yes, yan. So, let's try to unbox this one. So, let's do it together. I will be posting this unboxing sa YouTube channel ko. MAPI teacher ako. So, please subscribe and hit that notification bell for you to be able to be updated sa mga nagaganap at mga bagong video lessons ko doon. At saka yung palang yung mga nagre-request ng ibang level naman yung gagawin ko. Sana if marami na kayo pwede kong gawin yun. Pero pa isa-isa, mahihirapan ako. Pero pag marami na kayo nag-request, let's say mga 100 people or 100 teachers. Or let's say 50 teachers. 50 MAPI teachers na gustong gawan ko ng live demo or lesson yung kanilang topic. Pwede ko pong gawin yan. So I'll start unboxing these monster right here. Tingnan natin kung mag-change angle tayo. Okay. Ito na. Boom! Muntik na akong di makita dun. So, ito. From galing Lazada. Galing Lazada to. Dalawa kasi to yung mga dalawa tong binili ko. Yung papakita ko dito pag unbox. Yan, paano ba? Hihita ba? Yan. Let's tear this one apart. Dalawang binili ko yung acoustic foams and yung tawag nito sound card. But ang i-open muna natin yun yung sound card na V8. Tingnan natin kasi ako excited din ako na malaman kung anong laman nito at yung itsura sa live. Kasi nakikita ko lang sa pictures eh. Yun. Sige, tingnan natin. Ito ba? Ito na yan. Lapit tayo ng konti. Yun. Lagyan natin ng konting sounds. Let's just tear this one. Para madali lang. Yun. Ayun. Woo! Wow. Ayos Kasi may camera ko dito. May camera din dito. Dalawang camera ko ang ginagamit niyan. HD lahat yan lahat yan yung diniscuss ko dati. Those are HD webcams. So ito yun.
Ito yung ibabaw. Ito yung... Yan. Singing Live Sound Card. Yun ang nakatak eh. Sige, tingnan natin. Paano ba ito i-open? Nakalagay. Parang hindi ito magpapagamit eh. Ang daming ano. Kasi may scotch tape naman pala. Gamitan na natin ang mga magic pencil natin. Yan. Yan. Para mas madali. Wala. Ito na po. Mga kapatid. Yun ang laman. May mga... Oy, kumpleto tayo. May... tawag nito. USB. Pang ito yung maliit na ano eh. Patungong USB. Patungong phone. At saka ito yung jack. Tatlong ganito. Tingnan nyo. Kita ka nyo? Kikita nyo? Jack yan. Papuntang ano. Sige. Tabi muna natin. Yan. Saka yan. 4. Wow! Yung isa naman is, itong isa is patungong USB port at saka yung ano. Alright. Okay, tingnan natin yung, super liit lang naman to. Kala, super laki sa, ano, di ba? Super laki sa tawag nito sa picture. Tapos, maliit pala. Ayun. Sige, dalagyan mo natin dito. Ito yung laman. Nako. Medyo mabigat siya. Ang konti. Yun. Kita nyo? Sa harapan nakikita ang mga jacks dito. So yung 4 na level 1, level 2, accompanying instrument is nandito. Charging, may earphone speakers din. At saka yung headset. At saka yung condenser mic, kung may condenser mic, paano naging condenser to. At saka yung dynamic microphone. Iba yung laki ng kanilang port. Kasi yung ito makikita nyo, yung dynamic is hindi mo na kailangan ng adapter. Condenser, kailangan mo ng adapter. Well, ito na po yung Live Sound Card V8. May ano siya, mga tweaks, knobs na pwedeng sa mic to. Sa mic, volume ng mic. Ito. At ito naman ng sa echo. Power. Parang sira at. Parang natanggal na. Kakatakot. Sige, ito mga treble niya, bass, equalizer, yung record, at saka may mga ano siya, may mga effects siya, yung mga ganyan. So, hindi pa natin na try, no? But anyways, unboxing lang naman ito. Next time, I'm going to try this one and tingnan ko muna kung paano gamitin para naman malaman din ninyo kung how it is, how to use this one. Kasi pwede nyo magamit sa live streaming, para sa pagtuturo sa online, sa recording ng inyong mga videos. Ito yung para audio. Maganda siya kung titingnan nyo. Super liit lang. Ito yung super liit lang. Tawag dito is the sound card, live sound card at saka V8. Marami na kasing gumagamit dito eh. Na-intriga lang ako. How it is, ano bang ano nito? Ano bang kanyang performance, di ba? So makikita niyo sa box yung ano. Tawag nito. Yun, yung kanyang
Ito pala. So, dito ka magkakaroon ng idea kung paano uh, i-set up, no? Dito. So, pag-aaralan muna natin to bago ko ituro sa inyo kasi yun na nga. How will I teach you kung ako mismo hindi ko pa alam paano gamitin. So, that's it. This is our V8 sound card at magagamit nyo sa online teaching. Gamit din to sa recording sa ano. Pero hindi naman to yung talagang ultimate na gadget for that, no. Sa audio lang ito kasi ang maganda dito, meron na siyang mga effects na makikita nyo dito. May electro, pitch bend, magic, shockwave, blah blah blah. Mayroong keys, may dibu, may gun, may bars, cheer, laugh. So, all you have to do is to click this one, siguro tutunog na. Kung sa live gagamitin. What I'm using kasi is mixer eh. Makikita nyo sa may edge ng screen. Ito. Diba? Ito yung ginagamit ko na ano. At ito yung naman yung ginagamit ko doon yung Focusrite nandito sa hindi nakikita sa camera. Hindi ko pwedeng galawin yung camera kay magkakagulo-gulo. Sige. So we unboxed the V8 sound card at magkakaroon ako ng bagong tawag ito, bagong tutorial. Boom. Tagal lumabas. Bagong tutorial kung paano gamitin tong audio card na to, sound card. So, abangan niyo yan. Once again, thank you sa mga sponsors nito. Thank you Lazada for this one. Sana manglibre kayo next time. So, as I've said, pag-aaralan ko muna bago ko ituro sa inyo kung paano gamitin to. At kung yung may alam naman, pa-share kayo. Pa-share. At saka doon sa mga teachers na nagtatanong kung pwede ba akong gumawa ng ibang grade level. Well, tingnan natin kung I will do my best. Tapusin ko muna siguro mga ilang videos sa tawag nito sa grade kasi grade 8 kasi yung level ko na tinuturo eh. So, most probably kasi napag-utusan tayo 'di ba ngayong tawag nito work from home na gumawa. So, gumawa ako. Well, magagamit naman siguro ng iba. As sinishare ko na lang. So, doing my part as a teacher sa aming school at saka yung mga nagagawa ko naman pwede rin gamitin nyo, pwede kong i-share sa inyo. So, gayon. At saka marami ding nagsasabi na nagko-comment doon na paki-share sa kanilang tawag ito email, paki-send sa kanilang email. Nako, parang mahihirapan po tayo doon mga kamape. Kasi nga yung original na file dun is ng tutorial or ng video lecture na yun is mga nasa mas 2 gigs 2 gigabytes, so mahirap i-email yun. So what can I suggest? What I can suggest is for you to download it sa YouTube. Maraming paraan paano i-download yun na tuturuan ko next time. Kasi mayroon kasing mas madali lang eh. Kung all you have to do is pang-hacker yung ginagawa ko eh. Tuturo ko sa inyo mamaya. But if you can do it, if you can download it, kung meron ka naman kayong mga downloader or dyan sa pwede niyang i-download yung tutorial mismo para medyo maliit lang. You don't have to have a big file kasi maliit lang yung file pag galing na sa YouTube. Alright, so that's it. Thank you once again. My name is Arnold Muñez, a MAPI teacher sa aming school. Huwag na natin ibanggit yung division at huwag na natin ibanggit yung school, baka pagalitan ako kasi nga wala silang alam nito na gumagawa ko ng mga ganito. Alright, I'm just doing this in behalf of my passion to share and passion to teach
So, yun. Sabi ko nga, magagamit yung V8. Next time, I'll have a tutorial for that. And for now, ano muna tayo? Yeah, good vibes muna tayo. Ingat kayo. Stay safe. Once again, peace out.